Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, mantrabaho tila, alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugat na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 8:05 ada kabwasan. Kasumpalan nyo ng lanso programa Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Wadjala sa programan may paruntal met na saratay liknaan nyo. Karaya peteg-peteg tan matuan likna ay balay. Nilira da saray isyo. Saray balita, saray nagagawa. Ada kaliber-liber. Jada luyag tayon Pangasinan, jad bansan Pilipinas ang gadtan at biyagtaaw. Siyempre kalob kantabe tayo dasaya na programa jad aspeto technical. Engineer Fragile Kayabyab dan si Engineer Nexon Dakal. Saya balot sa makteryon amigo RJ Jimenez at your service always. Kumusta kila namin ditan? Pinablimiran dumarangel. Happy birthday. Dasaray mambo birthday. Dasayan agaw na Biyernes.
Petsa 26 la, bulan na Hunyo 2026. Nabuwa sa may operation na Bukol. Nagawad ya istasyon tayo DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Third floor Eve Fernandez East, Dagupan City. Layay nagagawa sa mundong ibabaw. Tumbukan susaray makmaksil iran yegyeg. Danad Venezuela. Dan tumbukan so maksil ya yegyeg. Saya kakasil ya 7 point plus sa tatang tanagagik. Yan si katayo at dapat mantarya dasar unyaran na klase na kalamidad at atang tanagagik. Nagtayo ang tano kapigan na ungkana. Sarayay makmaksel iran na yegyeg. Malisla si Francisco, Engineer Nexon, may bagyo. Pero walay kasabilamat ya bagyo. Kaya si Gardo Gardo may arengal kun ngarantuya. Matipuno no Gardo anto may artista ya si Gardo Bersosa. Climate change. Kanya na unyala so nagagawa. Ya kakasil na saray bagyo nun dadala nun sasabi ta na saray yegyeg. Kanya na dapat nagawa so saratay nandurumaran na pangibalap na impormasyon no panon tayo rayan na taryaan na tatang tanagagi. Dapat unggalaw iray nanduruman na local government units. Saya pandisseminate na sara impormasyon. No panon tayo labanan o kaya man salimbeng wala rin yaran kalamidad pero lante importante may gawa na saray kurang kudang yan agalalo na undandan so epekto na saya climate change. Hindi po maabuso ang ating Mother Earth sa mamagitan po ng pagsunod sa mga batas patungkol sa pagprotekta ng ating kalikasan. Pero no maminsan ang gadlay labatla kulang so implementasyon. Ano saya waste disposal la so pantutungtungan at atang tanagagik. Wala niran sansyara may mampupuol. Ganana si kaso daray kakiwan puputut-pututan yung maong labat kumonya salimbeng at atang tanagagik. Kanya na raya sunupag indan ng ipon. Saya pamprotekta saya inang kalikasan nanto Pero ang gapo, maminsan saya panakukonsentritan tatang tanagagik. Nasaray ay papatyang tayo ingkabtang. At no panon tatang tanagagik mansan siya irad satan niya posisyon. Kan no panon ira na makakulimbat tatang tanagagik. Yan na napag manimatun tayo. Pag manimano tayo, lalo lanatan.
ay saya pantutungtungan la at politikaan tatang tanagagik ni pre-trial conference sila batla at isosilis. Hangga po ni may proper trial at saya Vice President tayo at watala susara may kwantilan na maingungot iran na spekulasyon dibatian pero saya pansumpalan tumut nilang lamang tan numero numero tatang tanagagik numero. Morning, kinan insan pili tigno, tan si insan Ray, mong labat lata enjoy lifeline sana. Insan Ray rayat ng retiro lara sa serbisyo da gobyerno. Yan siyempre, sumpal motlay obligasyon na insan. Kanyan enjoy life mutla tatang tanagagi. Untan dapat. Sumpal mo la obligasyon da saray anak. Da saya pamilya, siyempre, wala matlara tayo awatan, pensyon, enjoy life la, insan. Morning, da saray awatan da public market, dita da balay na linggayan. Talaga na makmaksil so radyo dadtan. Kana jada malimgas sa public market jada sa syudad na Dagupan. Mustakila jada sa syudad tayon Dagupan. Medyo manuuran-uran lalamot. Kana da balay na Kalasyaw, good morning. Kana jada balay na Manawag da barangay Baritaw saray dumrengel tita na da balay na Sampabian. Mustakilan na Minditan. Kaya pantatarian natin na saray kabiyangan na LGU ay panaon na mamauran. Yan ditan da saya lugar mi ay. Thank you barangay Kapitan Jojo Beray, insan Kapitan da satay marakep proyekto. Ya ipapatunton ditan o gagawaan atay drainage canal yaya at importante. So panasikaso na saray drainage canal yung punta sa kailugan or walay outlet to at ang importante. Kanya nantis kayon manggaway drainage dapat unaan kumon may paunla sa pilagan to babigaga magmaliw stagnant sudanom. Naresolba la susatay Eset labat ya terter na uran at natipon sudanom dita na dadalan. Ang labat lata pursigido. Tanda ng kalawit na pundo si Kapitan Jojo Biray. Yano nagawatan so drainage canal. Dita na si Churambo at barangay Pangapisan Norte. Da balay na linggayan tatan so indanyoy imano importansya paano naiwasan mo so sayay akala na saya sakit ya dingge no watan ni ray aguyat ay sosiles bayanta no ratay angket ay aguyat at walay awit dan virus ay dinggi. Yung pong barangay election nitan talagang tuloy na nagdala mo lulumangan na
agla pan tutungtungan susatay postponement. Nani singgerla July, August, September, October, November kanya nakamyamay la. Sa may talagan mantatarya. Dasayay manasinggerlan barangay elections at ating tanagagi. At marakap saya ay patyang yutan tan iperong yutan na dasatan niya posisyon. At saraman so talagan antada. So mangipakurang na barangay saramay talagan walay pikabat damat at panagmantini na uksoy tan kareunan. Babiga bali-bali so panamalay may da sarag-saragun so manulay. Morning, si retired Major General Haris Fama. Good morning, sir. Bisita tayo karuman yada istasyon. Ada programa ng kapaborito Joseph dan si kapaborito Atong. At kabatan Timot. Ay si retired General Haris Fama. At kamyamay so saramay mangitutok dolod si kato. Yamang kapitan yaada say barangay Karanglaan. Yada say syudad na Dagupan. May tamang-tama. Talagan say serbisyo at wadtan ni puso to. So, panangiter na serbisyo. And then, General Haris Fama. Good morning, sir. Morning, saray tagatan balay na Bugalyon, Pangasinan. Itan barangay poblasyon sa Lumagi Sur. Ditan Asinan. Good morning, barangay Pulong. Si Albert Saringan. At walang ipasabid si katayo, amigo tayo. Agaylay likot da kuno arengel da, bandag da. Si former Mayor Rick Orduña Karuman. Da sa istasyon tayo na Radyo Pangasinan. Na-interview mo na kapaborito Atong Remo. Si former Bugalyon Mayor Rick Orduña. Yaratay ibabalita yo yang gapula makmaksil ni si Mayor Rick Orduña dita na balay na Bugalyon. At nanarengel da so interview karuman bandag da Facebook. Aramay amigo tita na da Bugalyon at gaylay likot da. Sa iba pang balita, tungkol naman ito sa pagpapalaro ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan ng Grand 88 Gaming Corporation ay mayroon pong bagong uniforme na ipinagkaloob ang Grand 88 Gaming Corporation. Ayan, makikita ninyo sa ating screen ngayon yung kulay dilaw sa taas at kulay blue sa baba. At may mga markings po yan sa likod at sa harap. Patunay na yan ay galing sa Grand 88 Gaming Corporation. Uniforme na binibigay sa kanilang mga kabo at kobradores para sa ganon masiguro ng mga mananaya
na ang kanilang tinatayahan ay lehitimo, legal, legit. Dahil sila ay nasa puder ng Grand 88 Gaming Corporation. At ang Grand 88 Gaming Corporation lamang po ang tanging may prangkisa na mag-operate ng STL, Small Town Lottery, dito sa lalawigan ng Pangasinan, except Dagupan City. Kaya yun po yung identity para masiguro ng mga mananaya na talagang walang duda na ang kanilang tinatangkilik o kaya tinatayahan ay yung mga kobradores at kabo na nasa pamamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation. Ayan po yung bago nilang chaleco na dinistribute sa lahat ng kanilang istasyon sa iba't ibang bayan at syudad except Dagupan City nga dahil may sariling STL din ang lungsod ng Dagupan. At yung mga dati na chaleco ng kanilang kabo at kobradores ay sinusot pa rin nila hanggat hindi nakukumpleto yung kanilang distribution. Pero yan po ang pamalit o kaya papalit doon sa dati. Kulay dilaw sa taas at kulay blue sa baba. Yan po ay patunay na ang Grand 88 Gaming Corporation ay sumusunod sa mga patakaran na pinapatupad ng Philippine Charity Sweepstakes Office patungkol sa kanilang pag-operate ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan. Kaya pag may lumapit po sa inyo na nagpapataya, ay makikita ninyo na sila ay legit sa pamamagitan ng kanilang suot na chaleco. At aside from chaleco, mayroon pa silang ID. Yan. At palagi nating inuulit na pag ang tinangkilik po nyo ay ang legal na palaro ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan, kayo po ay nakakatulong dahil parte ng inyong tinataya ay napupunta po sa PCSO at ginagamit para sa kawang gawa. Ganun po yun. Swerte laging nakaabang, larong may puso, saya'y walang hangganan kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang, di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na papremyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin, sa kada laro dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na swerte ay nandito, sa bawat taya asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Okay, hanggang po lang malaw may oras at sa programa tayo, Likna ay Balay.
Kalaranan saya programa na PEM, Pamsabin Malay, paninilbihang agresibot matapat, bayan muna bago sarili. Yada aspeto teknikal, kalutayo engineer Nexon Dakal, tan si engineer Fragile kaya biyab. Amigo Yubalot, RJ Jimenez at your service, always Yalabat at DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Dignaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugat na balang sinansakay. Lignaay babalay! Manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito RJ Jimenez. Lignaay